Welcome back to my channel. Please sit back and relax and enjoy the video in 3, 2, 1. Bakit lumalabas ka? Ano yan? Ano yan? Dito yung saan ko. Wala ka naman kukunin dyan. Ano yan? Tubig. Tubig na naman. Huwag ka dyan. Kasi ano na yun. Kung tubig. Marami akong tubig. Baka mawala yung dito. Itatalo ba yung ticket?
for watching mga ka-journey. Please don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, and the like button. Till our next video, see you then. Bye!